resolution expressing the sense of the Senate or condemning the recent public statements issued by the Embassy of the People's Republic of China. Pwede ho bang may alitan, may dispute tayo sa isang country, pero maganda pa rin ang relationship natin? Yes, that is possible. In fact, these disputes can coincide with healthy relations in other aspects. Can we have good relationship with China despite our dispute in the West Philippine Sea? We could be able to distinguish between our territorial disputes. Sabi niya, pwede daw yun eh. Mr. President, I-research na lang daw I'm natin. not yet done. No, that's why I Philippine officials, Mr. President, including that's why I gave a point of members order. of the Senate. May I just be, I am still It's a speaking, point of order, Mr. President. A point of order. Sabi niyo kay Commodore Tariel, kasama si Justice Carvalho. Patumbakan. Para sa isang friendly debate. Ada ng balita. Nangyari, wala kaming intro. Walang OBB. Oo, wala nga. Or, ano nangyari? o nagchikahan ba tayo at hindi natin napansin? Wala. Naghang, nakita ko. Mga kapatid, oras na alam namin na gusto nyo na pag-usapan tong West Philippine Sea, at saka ang iba pang naganap today. Pero pasadahan muna natin ang lahat ng mga malalaking balita for today na dapat nyo pong malaman sa totoo lang bago kayo matulog. Umpisahan natin, mamaya na pala yung impeachment. Kasi unahin natin yung ikatlong impeachment complaint laban po kay Vice Presidente Sara Duterte. Isinampa na nga po ng ilang religious leaders at mga abogado at inendorso ni ML Party List Representative Leila de Lima. 6 ang grounds for impeachment inilatag dyan sa ikatlo ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Kabilang ang culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Nag-commit daw ng plunder at malversation ito pong si VP Sara based dun sa reklamo At sa maanumalya umanong paggasta ng nasa 612.5 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at ng DepEd. Inakusahan din nilang si VP para sa mga opisyal ng Department of Education. Binanggit din po sa reklamo ang pagtatangka sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Lisa Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. Bigurin umanong maging tapat sa kanyang statement of assets, liabilities, and net worth ang bise at inakusahang nagkamal ng hindi maipaliwalag na kayamanan. Inaakusahan din si VP Sara para sa destabilisasyon. Makakausap natin mamaya ng live ang lead counsel ng mga complainant na si Atty. Amando Virgil Ligutan. So abangan nyo po yung ating interview mamaya po yan. Parang identical with the existing 2 other impeachment complaints. Itong inihain ng civil society ba tawag? Basta ng mga ng mga religious. Mga pare, oo, tsaka attorney. Well, si Congresswoman Leila de Lima is also endorsing this. Yes. The same way she endorsed the Same as second one. The second one, yeah. So, intayin niyo po para maipaliwanag pa sa atin kung ano pa ang medyo yung tweaked or kakaibahan nitong kanilang final kesa doon sa naunang dalawa. Okay? Your turn, Mr. Ed Lingao. Okay. Inasahan na ng kampo ni VP Sara Duterte ang inihahing panibagong impeachment complaint laban sa kanya. Ayon sa kanyang defense team, patuloy nilang minomonitor ang developments at sasagutin daw ang reklamo sa tamang lugar. Unang sinabi ni VP Sara na pangharas at pamumulitika lamang ang mga reklamo laban sa kanya. Sa ngayon, nai-refer na sa opisina ng House Speaker ang unang 2 impeachment complaints laban sa bise. Update po sa complaints, impeachment complaints laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Pinagtibay ng House Committee on Justice ang pagbabasura sa 2 impeachment complaints laban sa Pangulo. 36 ang bumoto pabor habang 4 ang tumutol. Naunang idineklara sa komite na hindi sufficient in substance ang inihaing reklamo ni Atty. De Jesus at Liza Maza. Ayon kay Committee on Justice Chairperson Jove Luistro, itatransmit nila ang kanilang report ngayong araw sa Rules Committee.
Nakatakdang pagbotohan sa plenaryo kung aaprobahang i-archive na o isasantabi ang impeachment. Sa January 27, 2027, maaaring maghain ulit ng impeachment laban sa Pangulo. Reaction tayo mula sa Malacanang, dyan sa po naganap kanina dito sa Kamara, no? Bago pa man daw kasi pagdesisyonan yung impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos, kumpiyansa na raw ito pong Malacanang o si PBBM na mababasuran na yung impeachment laban sa kanya. Ayon po sa Malacanang, tiwala ang Pangulo na pagbabasehan ng Kongreso ang mga ebidensya at naging hatol ng komite o ng Committee on Justice. Ang gate po ng palasyo, walang anumang nagawang impeachable offense ang Pangulo. Nanindigan naman si ML Party List Representative Leila de Lima na sapat ang basehan sa ikalawang impeachment complaint na inihain ng grupong Bayan at Makabayan Bloc. Hindi rin pabor si Senior Deputy Minority Leader Egay Erice sa pagdidismiss ng impeachment laban sa Pangulo dahil daw sa misapplication ng House rules sa impeachment proceedings. May grave abuse din daw ang komite, kaya kekwestiyonin niya ito sa Supreme Court. Okay, ibang balita naman. Lusot na sa Senado ang resolusyon na kumukondena sa mga pahayag ng ilang opisyal ng Chinese Embassy laban sa mga opisyal ng Pilipinas. Pero bago yan, nagkainitan ng ilang senador. Natanong ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano kung pwede bang magkaroon ng magandang relasyon ng Pilipinas at China sa kabila ng mga tensyon sa West Philippine Sea. Ang sagot ni Senator Kiko Pangilinan, posible ito sa ibang aspeto gaya po ng ekonomiya. Ganoon din na rin ni Cayetano ang paggamit ni Coast Guard spokesman G. Tariela ng caricature ni Chinese President Xi Jinping. Childish daw ito at nakakahiya. Ginit ni Cayetano na dapat nakasaad sa resolusyon kung ano ang eksaktong pahayag ng China na dapat nilang kondinahin. Pero ayon kay Pangilinan, nakalagay na ito sa naturang resolusyon. Sa huli, walang kumontra sa pagpasa ng resolusyon sa Senado. Bago ang debate sa plenaryo, mga kapatid, hinamon ni Senador Rodante Marcoleta sa isang debate si Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Tariela. Kasunod yan ang pahayag ni Tariela na dapat sumama ang senador sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Git pa ni Marcoleta, isama rin si dating Associate Justice Antonio Carpio at isang propesor mula sa University of the Philippines. Sa sesyon naman sa Senado kanina, giniit ni Marcoleta na hindi siya pro-China. Dagdag niya, teritoryo ng bansa ang Kalayaan Group of Islands pero hindi pwede i-connect ang tubig nila sa ating exclusive economic zone dahil paglabag ito sa UNCLOS. Handa raw si Tariela sa hamon ni Marcoleta pero di na raw kailangan pang pagdebatehan kung ang pag-uusapan ay ang territorial integrity ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Matagal na anya na itatag ng domestic laws, 2016 arbitral ruling at ng ating konstitusyon na may soberanya at karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nanindigan naman ang palasyo na dapat ipagtanggol ang teritoryo ng ating bansa. Before tayo mag-iba ng topic, tatanungin ko lang si Ed kasi may paalala sa atin lahat kanina sa story ko when we were yung umaga. Anong ginawa ko? Hindi, sinabi mo na parang dapat alam natin yung basic. Yung basic kasi may mga viewers tayo na syempre umaalab lang yung damdamin nila about hindi basta atin lahat ito kasi teritoryo natin ito, no, pero parang dapat may basic din silang malaman para kapag nakipagtalo sila dun sa gusto nila makipagdebate sa ibang tao, alam nila yung parameters, di ba? There are many misconceptions sa issue ng West Philippine Sea. Number one, ito pa ulit natin inuulit to . Yeah. Ang 200 nautical mile EEZ, Exclusive Economic Zone, ay hindi natin pag-aari yan. That is not territorial sea. Ang pag-aari natin, territorial sea, is only 12 nautical miles from our coastlines. Yung 200 nautical miles, that's exclusive economic zone, that simply means na we have exclusive rights. Tayo lang ang pwedeng mag-exploit ng mga resources doon. Ibig sabihin, pangingisda, pagmimina, o drilling, or whatever, we have exclusive rights to that, kaya nga exclusive economic zone. But we do not own the waters
dun sa 200 nautical miles. Only Yung hanggang 12. activities lang natin. Oo. Oo. So pag I suppose na kailangan nuance dito pag sinabi nating atin ito in the context of the EEZ, atin lamang ito meaning na tayo lang pwedeng gumamit nito. Oo. But hindi natin necessarily pag-aari ang EEZ. Hindi natin pag-aari ang EEZ eh. Hanggang 12 nautical miles lang tayo talaga eh. That's one. The other thing is this. Tell me lang if I have to stop na kasi mahaba-haba to eh. Yeah. Okay. The other thing is this. Another misconception is Pag-asa Island or T2 Island according to some to other countries. Pag-asa Island is not in our EEZ. Hindi siya nasa EEZ natin because Pag-asa Island is 270 nautical miles from Lagpas. So, Palawan. lampas sa 200. Nasa labas yan ng ating EEZ. Pero atin yan. Yeah, ano yung caveat? Oo. Okay, yeah. Atin yan, hindi dahil nasa EEZ siya kasi wala nga siya sa EEZ. Atin dahil... At kahit nasa EEZ siya, hindi pa rin atin yan dahil lang doon. Atin yan because of what we call customary international law, the concept of effective occupation. Ano ibig sabihin? Occupied siya because there's a functioning government doon You have na basic atin. governance na there eh. So may governance. LGU doon. You have effective control of it for the past 5 decades. 5 dekada na. Yeah. Mula Kumbaga may noong settlement na doon mga 1971. Pinoy. Oo. You have 200 to 300 Filipino civilians Yes. living there. Okay. Nandun ang munisipyo ng Kalayaan of Palawan. Meron dong paaralan and so on down the line. Of course, meron kang Coast Guard sa Navy doon. Komunidad. Oo. So you have effective occupation. Yes. Under customary international law, which basically means international law that is not written down but is practiced. As a matter of practice, bale. Ng lahat ng mga bansa. No? Hindi lang tayo. Yeah. That's Pero written effective. law siya. Hindi siya written law. It's Customary Customary. written law? No, it's Sabi not mo? written law. Okay. Customary law. It International. is not written, it is practiced. Okay. It is as a matter of practice, kumbaga. Oo. The other hugot doon is 1928 ruling by the Permanent Court of Arbitration on the case of the island of Palmas. Yeah. Where the PCA, the Permanent Court of Arbitration, ruled na effective occupation will almost always trump. Sorry, maybe I shouldn't have used that word. Not Trump. Mas lamang ang effective Yeah. occupation kaysa sa claims of discovery. Ibig sabihin, kami naka-discover niyan eh. Or Hindi. mga ebidensya ng mga Kaya, mapa noon. meron kami historical rights yan kasi nung sinaunang panahon, nagpupunta yung mga isla namin, Oo, hindi rin. nangingista kami dyan, O kaya, we have old maps, hindi rin. Effective occupation basically trumps. That word again. Lamang. Mas lamang pa rin ang effective It occupation. holds more weight versus than all the those. others na Of course, na-mention. if you can, mas maganda yung meron kayong treaty or whatever between you and another disputing country. Yeah. But that seldom happens naman. Okay, so baka kasi nalilito pa yung mga tao. All you have to do is rewind this later po, mga kapatid, para sa maintindihan nyo. Kasi mas maganda makipag-debate tayo sa ibang mga tao. Tama yung premise Mula or sa yung pa lang sablay na basis natin. Yeah. There goes your argument eh. Sayang Correct. naman. Sayang naman Yes, yung ano. yes. The information is there naman to just it's just for you to look it up eh. Yes. Okay. That's our information from At least our, ni-wrap up na ni Bok. from Bok and Lingao. Alam mo, yung interesting nga yung case ng Island of Palmas kasi it actually involves us. Palmas Island is a small island 90 kilometers south of Mindanao. It was owned by Spain. That's the name. Palmas. And then, when the Americans took over the Philippines, the Americans said, di amin din yan. So, pero, Spain never controlled the island. Instead, it was the Netherlands that controlled the island. So, the US went to court against the Netherlands to claim the island of Palmas. Yeah. At ang sabi nga ng PCA, mulat sa pool naman, hindi nyo naman hawak yan eh. Ang may hawak niya talaga, Netherlands eh. Yeah. So, walang karapatan ng Espanya na ibigay sa inyo yan. Yeah, that's true. Okay, So, it ang tabayanan nyo. could have been ours, kumbaga, kung if it ruled. Yeah. Now Okay. it's Indonesia's because Netherlands
May agreement sila. Netherlands gave independence to Indonesia. Yes, that's true. That's true. Okay. O mga kapatid, basta rewind nyo lang to ha, para mas maintindihan ninyo. Pero kailangan namin pagpatuloy ang mga pasada Sorry. ng mga balita. Napapakwento ko. Hindi, important yun. Important yun kasi, Oo. no? Para may basehan kayo pag nakikipagtalo po kayo sa maraming ngayong mga tao sa talaga namang 2026 pinagtatalunan pa natin yan, ano? sa social media. Kahit may mga obvious naman na ano yung tama at mali. Ay, teka. Diba? Pahabol lang. Okay. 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 So kung ganun effective occupation pala, edi may karapatan ng China na angkinin yung artificial islands. Kasi they've effectively occupied Sila the yung artificial oo. islands. Ganun ba yun? Hindi, di ba? Hindi, because to begin with, they were never islands. They made the Nilaga, islands. They are ginawa nila. artificial Oo. islands. Ginawa. Uh, In fact, these are reefs which nobody owns because these are low tide elevations. Yes. So, ibang usapan No yun. country can claim Yes. ownership of those. Okay. Even if you build an artificial island that the arbitral court said that does not change the nature of the reef. Of the reef. Okay. Mga kapatid, mamaya meron pa kaming pag-uusapan, lalo na at nadamay si Tito Ronald Llamas sa usapin na yan. Oo nga, so later, na-mention. pag-uusapan natin yan. Pero tapusin lang natin ang iba pa mga political stories natin. Itinanggi po ni Senadora Amy Marcos na siya ang nagplano sa pagpapatalsik kay Senador Tito Soto bilang Senate President. Pagdidiin po niya sa isang pahayag, hindi siya ang kumumpas na balasahin ang Senado. Mapatunayan daw ng ibang miyembro ng minorya na huli siyang nakaalam at sumali sa naturang plano. Ang nagpaugong daw ng pagpapalitidrato ay ang pangamba ng mga senador na nayayanig na po ang institusyon. Yan ay dahil sa mga kontrobersyang hindi naman nga mga senador ang dapat managot. Mula sa mga senador, dito po tayo sa dating senador. Ipinagpaliban ng Sandigan Bayan ang arraignment o pagbasa ng sakdal kina dating senador Bong Revilla at isa pang kapwa-akusado nito na si Juanito Mendoza. Kaugnay ito sa kasong malversation of public funds na may kinalaman sa 92.8 million pesos ghost flood control projects dun po sa Bulacan. May mga panibagong motion kasing inihain sina Revilla. Kabilang ang motion for inhibition kay Sandigan Bayan 3rd Division Chairperson Associate Justice Carl Miranda, kapatid kasi ng mahistrado. Ang isang abogado ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nang humarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, kung matatandaan niyo po. Si Bernardo ang nagpangalan kay Revilla na nakatanggap di umano ng kickback mula sa flood control projects. Nireset ang arraignment ni Revilla at Mendoza sa February 16. Naghain naman ng not guilty plea ang 5 iba pang akusado sa kaso na pawang mga dating opisyal at empleyado ng DPWH. What's next? Oo, ay eto. Politika United yan. Politika. Nagpapalakas na raw ang United Opposition para sa halalan sa 2028. Ayon kay Senador Risa Ontiveros, kabilang ito sa tinalakay ni Naga City Mayor Lenny Robredo at ilang miyembro ng Liberal Party at oposisyon noong nakaraang linggo. Layunin daw nilang makapag-alok ng malakas na alternatibo lalo't nagkawatak-watak na ang unit team ni Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Handa naman si Ontiveros na gampanan kung ano man ang hingin sa kanya ng United Opposition kahit daw ang pagtatakbo sa pagkapangulo. Sa ngayon, hindi pa nababanggit kung sino ang kanilang standard bearer. Karamihan po ng mga Pinoy ay nagtitiwala na kaya daw resolbahin ng gobyerno ang mga isyu ngayon sa bansa. Pero marami rin na nagsasabi na ang mga nakaupong opisyal ay hindi pinapahalagahan ng kanilang paniniwala kaya may tinatawag na disconnect. 31% lang ang nagsabing pinapahalagahan ang sinasabi ng publiko at ayon yan sa tugon ng masa survey ng Octa Research noong December 3 to 11, 2025. Kasi bumoto kayo ng tipong magpapahalaga sa mga nyo. Boto tayo ng magpapahalaga sa bawat damdamin ng Pilipino. Ang haba ng diskusyon naman niya kay Randy Try kanina, ang presidente ng Octa Research. Sabi namin, ibig mong sabihin, 55% ng mga Pilipino naniniwalang mareresolba ng mga institusyon ng gobyerno sa mga problema ng bayan. Yeah. Ang galing yun. Sa 1,200 respondents. Yeah. Lalong-lalo na yung survey na ginawa noong Disyembre kung saan naglalabasan yung
Isang katerba mga iskandalo. Iskandalo at saka may disconnect kasi noong Disyembre, ang pinakamalaking at siya na issue ng time na yon ay yung fact na kasha ang 500 sa Noche Buena. Kung natatandaan po ninyo. Yes. So, syempre, disconnected talaga yun sa realidad. Ano? Ang mga tao ay talagang, hindi nila pinapahalaga ng feelings ko bilang Pilipino. Matuto na tayo dyan. Hindi naman nilalabas yung survey para mag-hocus-pocus, para matuto tayong lahat. Bumoto tayo ng Ipagdikit mo yung dalawa. Hindi Oh. tayo pinapakinggan, pero nagtitiwala pa rin kami. Huwag tayo magtiwala doon. Okay? Illogical. Yeah. Sige. O mag-i-intro ba muna ako? May mga balita pa kami pero itutuloy na lang namin ito lahat. Your mamaya, call. no? Tayo po ay mag-intro na dahil baka dumating yung guest natin eh. No? So, Andyan na, oo. andyan na yata. Pero sige, nag-aantay na mag-i-intro muna tayo dahil bawat balita po ay may iba't ibang mukha, iba't ibang angulo. Paano nga ba matutuntunan totoo, Mr. Ed Lingao? Ikaw na, Chiqui. Kaya ating himayin ang mga issues sa bansa dito sa 1PH. Yan po, kilala nyo naman po yan, si Bok Ed Lingao. Hello! Sorry. slow. Yeah. Ako po si Chiqui Vergel. Dito bawal ang fake news. Dito tayo sa totoo lang. Kami po ang 1PH na serbisyo para sa Pilipino. Ako si Jove Francisco, natutukoy ngayon sa Signal Channel 1. Hello, Paolo Obalde. At ang mga SLers at saka yung ating mga Row 4 members ay nanonood via our... Yung talaga tawag niyo, Row 4, ha? Row 4 daw sila eh. Itong mga nandun sa ating comment section. Lagi Dahil naman, nanonood sila sa oo. live stream natin sa YouTube at saka sa Facebook. Nandyan din ang mga original Wag Force, lalo na't kasama natin si Ed Lingao. Gusto ko yan, Row 4. Ayan, Row 4. Kami yung mga tipong habang si teacher ay busy, kami nagkikwentuhan. Pero ibang Ayan. klase itong mga Row 4 na to, ay nag-aaral to Actually, oo. Feeling ko may mga notes sila sa likod. Para mga teacher's pet to mga row 4 na to. Hindi, kasi nga, kung ikaw nasa Row 4, ibig sabihin may confidence ka na. May confidence ka na. Nakalabot na gusto. Yes, that's okay, so, Chiqui, Yes. sino pa dapat makinig? Si Dr. Oo. Love. Meron tayong, teka lang, bago kay Dr. Love, mga kapatid, meron tayong Signal Play app. Libre Yes, po yan sa www.signalplay.com. Siyempre, nasa TikTok din po tayo at 1ph_signal. And nasa radyo din, tulad ng sinasabi ni Jove kanina, suki po namin dyan si Dr. Love, Brother June Banaag, sa 105.9 True FM. Pero, 11 p.m. pa po yan. Delayed broadcast ng Sa Totoo Lang. Okay. So mga kapatid, kami magpo-pause for a short break. Pagbalik natin, usapang West Philippine Sea, usapang Cayetano versus Kiko, and Cayetano versus Tito Ronald. Mamaya po yan pag-uusapan natin. Plus, yung pong nag-file ng impeachment ay meron po mga dapat pa idagdag sa mga detalye. abogado. Sa pagbabalik po yan ng Saraton. Ang pambansang prutas na mangga laging nakikita sa palengke kahit hindi pa tagbunga. Paano nga ba nangyari yan? Kulay berde o dilaw, minsan hugis puso pa, at matamis ang aroma. Yan ang isa sa mga prutas na laging nakikita sa palengke, ang mangga. Si Romy nga, araw-araw nagbebenta niyan sa nakalipas na 1 dekada. Anumang araw o buwan kasi, meron siyang nakukuhaan ng supply. Marami yan mga bunga ngayon ng mga lokal, katulad ng Jamingo. Nakakabinta rin ngayon, hindi naman bumababa sa 10 hanggang 15, gano'n. Mga pambayad ng upa, pagkain namin, yun. Pero dati, may tuturing lang itong seasonal fruit. Tuwing tag-init lang kasi ito madalas namumunga. Hanggang sa may gumawa ng paraan para maging year-round commodity na ang mangga. Around 1970s, meron tayong isang researcher from UPLB, University of the Philippines, Los Baños, na si Dr. Ramon C. Barba. Nagkaroon siya ng research na na-discover niya yung paggamit ng potassium nitrate o isang uri ng chemical na ginagamit pang spray o pang-apply sa mismong dahon, mga sanga, o sa canopy ng puno ng mangga. Sa viral post ng agribusiness student na si Kale, ibinahagi niya na nakatutulong sa pamulaklak ng puno ang potassium nitrate. Once na na-spray natin ito sa mga dahon, yung nitrogen level sa loob ng dahon
ay naipapataas niya. Tuwing alas 6 hanggang alas 9 ng umaga ang paggamit nito sa mga matured mango trees habang hindi pa tirik ang araw. Doon natin siya sprayan sa mga branches, hindi siya sa trunk kasi hindi naman namumunga sa trunk. Pagdating naman sa dahon, hindi rin tayo basta mag-spray sa dahon kasi may tamang maturity ng dahon. Around 6 to 8 months. Ang maganda pa nito, ginawa ni Dr. Barba na royalty-free ang nadiskubre niya upang malaya itong magamit ng mga magkasaka. Pero dapat sundin ang tamang paraan ng paglalagay nito at huwag sosobrahan. So, pwede siyang ma-stress and then pwede ring malason yung pinakamangga. Pagka araw-araw may bulaklak yung mangga, araw-araw din na na-attract yung mga iba't ibang insects. Itong idea na ito ay talagang kinikilala na ng buong mundo. At yun, yung isa sa mga Filipino pride natin. Salamat kay Dr. Barba dahil ang matamis nating mangga, pwedeng matikman anytime. Mga kapatid, mobile journalist Ray Vicente po, hatid ang mukha ng balita. Okay, nasa commercial break pa po tayo pero tayo po ay babati muna sa mga viewers natin before natin makausap yung guest natin sa pagbabalik natin sa ere, ha? Okay, hello kay Tita Honey, kay Tita Shello, kay Tito Pepper, kay Jet at sa kay Barbie. Go ahead. Yes, ating mga suki po mga kapatid, si Alex Fuentes, Carlo Constantino, RJ Brea, Karen Bacarizas, Kiko Anami Villarosa, and buong barangay ni Ignacio Lagos. Good evening. Hello kay, Jojit Arcega. Hello sa iyo. Nanggagalangin. Tundo. Yung mga routine dyan. Wala ito. Okay, tuloy ko lang ng konti. Lolito Mendez, Michael Ang, Yob Barasigan, Jojo Tuason Cruz, Once Fader, Gigi Victa, Maria Sander, Jojo Tuason Cruz, Once Fader, Sakura Javier. Hello daw. Sakura, hi. Yan, hello. At all the way from George, Japan. Jojit Arcega, Vincent Viva, and sino pa? Chiqui, konti. Dito ako sa YouTube channel ng 1PH, Edwin Adapon, Arniel SPL, si Michael Ang, nandito din mga kapatid, and si Lenith Roses, Avelino Navarro, Herman Santos, yan, mga suki natin yan, Alex Beltran, and Nico Cabales. Ralph Domingo, Jessica Nonato, and of course, si Alan Mindanya. Okay, tuloy na tayo. Okay, Chiqui. Yes, mga kapatid, meron po akong katabi dito, no? Yes. Malamang narinig nyo na ang pangalan niya kanina pa. Meron akong intro dito Mas maganda tong may intro po talaga. Kasi 3 na nga po ang impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi po ba? Kanina inihain ang pangatlong reklamo na napag-usapan natin na inendorso po ni Representative Leila de Lima. Kaugnay niyan, makakausap natin si Atty. Amando Virgil Ligutan. Si Atty. Ligutan po ay lead counsel ng 3rd impeachment complaint versus VP Sara, at siya po ay sa UP College of Law senior lecturer. Good evening, attorney. Welcome to the show. Good evening, Jove and Ed. Good evening, sir. Attorney, una muna, ano po yung pangunahing aligasyon po talaga dito sa ating 3rd complaint? So, for me, yung pangunahing allegation will be about the confidential funds. Yun naman yung yung heart ng impeachment complaint, yung confidential funds. Nasa grounds yan nag-impeachment. The allegation being na yung Vice President being the Vice President tsaka at the same time Secretary ng DepEd. Yun. So nilustay yung hindi kukulang sa 612 million 500,000 pesos, no, using fictitious individuals. Yung may mga they presented mga resibo, no, pero alam mo yung mga piatos po. Piatos, no. Alam mo parang isang pangalan pero 3 yung pirma, or isang pirma pero 3 yung pangalan. Tsaka yung isang official ng OVP nagpunta to 4 provinces in one day. So parang physically impossible to do that. Now, something happened
when we filed the impeachment complaint last year, biglang lumabas itong si Ramil Madriaga. So yung kay Ramil Madriaga kasi, parang ito yung nagbibigay ng missing link. Kasi nga, yung mga nag-transpire during the Quadcom hearings, may account doon na paano ba withdraw yung 125 million pesos no December of 2022. And then after that, sabi daw, inutusan ni Vice President na ibigay yung pera to yung isang security officer na hindi naman dapat tatanggap ng pera ng bayan. So yun nangyari doon, here comes Ramil Madriaga saying na, okay, ganito ginasto yung 125 million pesos pinabigay sa mga kaibigan, tsaka kaalyado ng Vice President. So to speak, ito yung nagpo-provide ng missing link. Yung kay Yes, ano po ang magpapatibay po ng testimonya po ni Ramil Madriaga? Do you have additional po na mga tao na magko-corroborate ng kanyang testimonya? Do you have additional talagang tangible evidence? Okay, so papeles, far, okay, so far, yung kay Ramil Madriaga, yung stand ng mga complainants, even without yung kay Madriaga, Chiqui, enough na yung na yung inutusan mong ibigay yung pera to a security officer. That's malversation na . And then, so yung kahit wala yung kay Madriaga, enough na yun. More so kung andun yung testimony ni Madriaga. So for me, wala na. No need for other witnesses na, Chiqui. Enough na yung kay Madriaga. Pero so just to differentiate between this complaint and the complaints filed last year or December 2024, kasing bago dito, I suppose, yung Madriaga element . Has anybody talked to Madriaga or are we relying on the affidavit that he was supposed to have executed? Among the complainants, Ed, wala. So, we are relying on the sworn statement ni Madriaga. So, walang pag-uusap between the groups tsaka kay Madriaga. Nobody has reached out yet to Madriaga? Not yet. And he's still in jail, no? In jail, he is in jail for another offense. Pero yun nga, di ba, para pa yung mindset kasi, pag nasa jail ka, alam mo, takot ka sa security mo, di ba? Pero how come na despite yung physical limitations to your freedom, how come that you have the strength and the courage to come out in the open and allege ito yung mga sensitibong allegations against the Vice President. So it says a lot about the truthfulness of what he's saying. Pero sir, wouldn't it be, wouldn't it wouldn't it make sense to get Madriaga this early to get more details from him? Kasi you never know. He's in jail and you know how what things happen in jail. Pero alam mo Ed, yung for purposes of parang yung paggamit ng testimonya niya, enough na yun . Parang yung term na gamit ko, magdadovetail . Withdraw yung pera, nilagay sa bags. Tsaka here comes Madriaga saying, okay, yung mga na-withdraw, okay, napunta sa mga taong ito sa mga araw na to. So, parang ito yung missing link. Pero, Ed, we are also being cautious, We are not relying on the state statement 100%. Ulitin ko, even without his testimony, enough na yun. Enough na yung utusan mo yung staff mo. Ibigay yung pera, confidential funds, to a security officer who is not allowed to receive. Enough na yun. That should be enough to impeach the Vice President, Ed. Kasi sometimes people in jail have this tendency to recant sometimes. Yes. So, depending on whoever is in power. So, bakit po ngayon nyo inihain yung impeachment complaint po? Ano yung timing? Anong reason behind the timing? That's a good question. So, I have to admit, strategic yung pagpa-file. Yung first decision ng Supreme Court sa Duterte versus House of Representatives, nakasulat doon, categorical sa last part . Okay, hindi po pwede mag-file ng impeachment complaint earlier than February 6. Pero yung decision ng Supreme Court on the motion for reconsideration, iniba doon. Sabi daw, okay, supposedly January 15, yun yung nagsimula yung 1-year bar
So natapos siya January 15 of 2025. No? So yun yung reason. Yung unang dalawang grupo, they filed earlier than February 6. Yung sa amin naman, just to be safe. So sabi namin, we might as well file this in compliance with yung February 6 deadline. Kaya final namin kanina. So parang kami yung magiging safety valve. Okay, baka naman atakihin legally yung first two complaints. At least may isang natitirang complaint against the Vice President. It's your fail-safe mechanism. Yes. Attorney, Opo. over the weekend, naging malaking issue na pumatol si Vice President Sara Duterte. Sa second, yung ikalawa, yung grupo na nag-file ng second impeachment complaint, which is sabi niya, well, pinaint niya to as a political move lang. Dahil ito yung mga pwedeng makalaban nila sa darating halalan, which is 2028. Dito, kayo sa mga, kayo yung lead counsel, yung mga lumapit sa inyo, ano ba ang pwedeng pa-describe lang kung sino sila at saka meron pang posibilidad na sila rin ay maatake ng ganito sakasakali. Mahirap, Jove, yan. No? Mahirap atakihin yung mga complainants. We have priests. Father Joel, Father Bong, Father Edelberto. We have nuns, no? Sister Liza, Violeta, Geraldine. Anong kasamaan yung ma-ascribe mo sa mga taong ito? These are members of the clergy. We also have mga abogado with impeccable record as being as freedom fighters. We have Attorney Democrito Barcenas, his spouse, and then we have Attorney Jalilo de la Torre. Naisip ko na yan, Jove, parang ano kaya yung sasabihin, if at all, ng Vice President sa mga kliyente ko? Wala. Wala kang masasabing masama sa mga taong ito. No? These are members of the clergy. Ito yung mga madre, mga abogadong magaganda yung record. So, I don't think so. So, rewind tayo ng konti. Paano nabuo o paano lumapit sa inyo? Para lang doon sa kaalaman ng iba. Okay, so I think it happened mga a week before we filed December 2024. No? Nag-usap-usap yung mga pare. They said na we need to come up with our own complaint and somebody called me. No? A friend of yung mga pare, no? Tinawagan. I'm from Cebu. Sabi, attorney, pwede bang ikaw yung mag-draft ng impeachment complaint? Sabi ko, why not? Diba? Ito naman yung trabaho natin, diba? So yun yung reason. So we met a week before filing last year and ayan, Jove, tuloy-tuloy na yung group chat namin until now. Napaka-busy these days. No? Yun yung reason. Sabi niyo kanina, attorney, na yung tukol sa mga pondo talaga yung yung magiging talagang focus niyo dito. Pero Joey, issues may isang bagay pa, no? Yung threat. Yung threat na yun, lagi sinasabi, nung unang beses nung final to last year, before nangyari yung Supreme Court decision, nung nagkaroon na nga ng round 2 ngayon, dati yung malakas kaya nga uunahin niya. Yes, so, naniniwala din ba kayo na yes, saang bansa ka ba makakarinig, makakakita ng isang Vice President na trineten yung buhay ng presidente? Parang pelikula lang, di ba? So, nangyari sa totoong buhay yan, mga kababayan, no? Yung Vice President threatened the life of yung President, First Lady, tsaka yung former Speaker of the House, no? Hindi normal yan. Hindi normal sa isang modern, democratic, civilized nation na yung pangalawang makapangyarihang tao would threaten the life of the first couple tsaka member of yung Speaker of the House. Hindi normal po yan. Yung reason niya, yung justification niya na contingent naman, na kung may mangyari sa akin, so ito yung gagawin mo. Pero that's beside the point eh. The fact is, naisipan mo tsaka ginawa mo yung pagkukontrata sa isang assassin, sa isang mamamatay tao. Hindi normal yan. That's illegal eh. So for that reason alone, no, that's more than enough to impeach the Vice President. So for me, ayan. So if ever this goes to the impeachment trial tsaka sa Senate, I will really move, no, na unahin to crowd na to. Because for this crowd alone, dapat matanggal, maalis na sa posisyon si Vice President. Pero sir, in the end kasi the people who will be making the decision are politicians. Yes. So, politicians who keep their ear on the ground. Yes. So, and like it or not, yung mga bitawang salta ni VP Duterte noong November ba yan, 2024, parang it's
ibang mundo na eh. In fact, bumagsak siya ng konti dun sa ratings niya, but she's rebounded since then. And ngayon, naumusan niya yung presidente. Pero Ed, tingnan mo yung movement sa social media, no? Yung na-file yung 3 impeachment complaints, parang bumabalik eh. Parang yung sa kanta, it's all coming back to us now eh. Bumabalik eh, yung movement eh. Alam mo yung yung mga kasama na yung mga bashing, pero yung engagement talagang hindi nawala sa consciousness ng mga Pinoy yung usapan ng confidential fund. Confidential fund. Sinabi nyo nga, attorney, no, na hindi nawawala yung usapan ng confidential funds. And kanina, as you were talking, it seems na para sa'yo, talagang matibay yung ebidensya, di ba? Para dito sa, yung video, dun sa threatening, and then confidential funds. You also mentioned Ramil Madriaga. Pero what if, attorney, kung hindi ito lulusot, not because sa kakulangan ng ebidensya, but because, it's a numbers game, dun sa numbers sa Congress. No? Kasi Politicians with their ear on the ground. Nakikiramdam kung ano yung takbo ng surveys. Yes. It's a political exercise. So, what message does this send to sa ating lahat? Yun nga. Yun yung unfortunate, yun yung magiging unfortunate incident na yung Vice President na nakipagkontrata sa isang assassin. For that, mananatili siyang Vice President, saka magiging President pa in 2020. Parang ang labo naman. Ang hirap paniwalaan. No? It's a political exercise, totoo yan. Pero on our part as complainant, we just need to keep pushing. Eh. Alam mo, parang pwede pa namang bumaligtad. For example, let's go to the Senate. No? Pag-usapan natin yung Senate now, when we see the numbers, parang ang hirap to convince. Kasi kailangan ng 2/3. Eh. Pero alam mo, alala nyo yung impeachment ni Erap, di ba? Parang when the trial started, when yung mga pundits crunched the numbers at that time, para sabi nila, mahirap makonvict. Pero yung now infamous second envelope, di ba? Yung napaka-simple na bagay na yan, it changed yung opinion ng kahit yung mga aliado ng president. So what we are saying is, just give us the opportunity, no? Just give us the opportunity para ilahad sa publiko yung ebidensya. Yung opinion ng tao tsaka yung mga politicians who will ultimately decide, it could still change. Yes, okay. Last na lang, attorney ha. Mga 2 hours before this interview kasi naglabas si Congressman Pulong Duterte ng statement about. Ang tawag niya dito ay impeachment spectacle at saka yung ingay about West Philippine Sea ay talaga daw sinasadya para daw ma-divert yung attention to sa talaga mas malaking issue, which is yung kaguluhan ngayon sa flood control at saka yung fact na kailangan talaga babagsakin yung malakas para sa 2028. Impeachment spectacle, ano ang inyong reaksyon na tinatawag na ganyan yung inyong sunod-sunod na pagpa-file niya? Expected yan, no? They are trying to downplay yung isang constitutional mechanism to extract accountability. Let's go to that issue. No? Sabi nila, ba't yun naman nahabulin? Yung sabi ninakaw is 612,500,000 pesos. Billions. Yung sagot ko doon, that's what aboutism eh. Hindi naman excuse yan na okay, wag niyong habulin yung nagnakaw ng 612. Habulin niyo muna yung nagnakaw ng 1 billion. Ba't hindi natin habulin lahat? Habulin parehas. Diba? Yun na yun eh. Diba? It's not an excuse. Okay, so we have all the resources. File all the cases while we do our part. No? Yeah. Impeachment whenever, whoever. Okay. Chiqui. Okay, maraming salamat po for your time, attorney, at sana ay mangyari ang dapat mangyari. May God's will prevail. We'll monitor this na lang. Thank you so much. Thank you so much. Thank you very much. Okay, magpapasa kami for a very, very short break. Pagbalik po natin, West Philippines na po ang ating topic. Babalik po ang STL.
Okay, magbabalik tayo, Chiqui. Yes! Ako po si Chiqui Vergel. Kasama ko po si Jove Francisco and si Bok Ed Lingao. Hello. Tonight. Okay, so mga kapatid, puntahan na natin ng West Philippine Sea issue. Sige, unahin natin yung yung nagdebate kanina bago yung nag-aalok muna ng debate. Nagulat ako sa nag-aalok ng debate kasi imbitasyon yung inalok sa kanya na pumunta doon sa doon sa isang lugar. Pero siya ang alok niya ay debate. Pero mamaya na po yan, unahin natin yung mga nagdebate ng 2 beses kanina. Pero bago yan, before that debate, sabi ko kay Chiqui kanina, nilatag muna ni Senator Alan Peter Cayetano yung mga niya. Oo, nakita mga natin palabok yun. muna, di ba? Tapos, habang nilalatag niya yung mga palabok niya, na-mention si Tito Ronald Llamas. Gulat nga ako Ang ating international man of mystery. Nagkataon ba sa show nila Ed kanina. Pero Nasa Japan Nasa Nasa Japan. abroad, oo. Pero busy to sa kaka-post ng reaction niya. So, pakita natin isa or dalawa sa mga naging reaction ni Ronald Llamas. 2 post daw yan, Chiqui. Hindi ko mababasa. Ayan. Pero ayan. Kitang-kita naman. Sabi niya, hindi man lang ako nasabihan na topic pala ako sa Senado. 10,000 ang tawa ko. Yan tungkol sa Oo. yung pinunasan ni Senator Alan Peter Cayetano tungkol sa paggamit ng word na senador. Sabi niya kasi dun sa sinulat niyang article sa The Philippine Star, mga kapatid. Yes. Hold the senadors accountable. Medyo yung word na yun kumapit Ang dami nang gumagamit Senador. sa mga meme po. Ito yung pangalawa niya pong sinabi sa hindi busy si Ronald sa Japan Ang dami talaga niyang post Sige. Eto, naka 10K na yata na reason si Senate Ambassador to Jesus Christ kung bakit hindi niya kayang pumirma sa Senate resolution condemning the Chinese embassy's attacks against our public officials. Hirap na hirap pumirma. Ginawa pa akong topic. Tumaas na naman tuloy ang self-esteem ko. Balimbing daw ako. Coming from you? Di wow. Itong picture na lang ang sagot ko sa kanya. Defend our 2016 arbitral ruling victory. Hold the senadors accountable. West Philippine Sea. Atin ito. Si Ronald ay nasa 4th to the left. O 4th from the left sa front row. Yes. Ito yung tropa na nag-handle. Inaantay ko si Ronald na bilang dumating doon sa studio kayo nasa Japan pala siya. Nasa Japan si Loco. Nasa Japan, So, ang sabi kasi ni, just for background, sabi ni Marcoleta, ni Alan Peter pala, ni Alan Peter, opportunistic balimbing. dahil lumapit daw sa kanya si Ronald dati. Yes. The exact time hindi klaro pero nung panahon siguro ng Scarborough o ng Philippine Court of Arbitration. Panahon ni Pinoy. Permanent Court of Arbitration. Pinoy admin. At ang sabi raw ni Ronald sa kanya, humingi si Ronald ng support, trying to rally support para pigilan o para kontrahen yung pagsasampa ng kaso sa Permanent Court of Arbitration. Kasi sabi raw ni Ronald sa kanya na hindi magre-respond ng China positively sa isang multilateral push. Ang gusto ng China ay bilateral talks. So parang one-on-one talk, Pinas at China, parang ganun. So, yun. Ang hindi lang kasi malinaw kung exactly when that happened Yeah. kasi kung yung Permanent Court of Arbitration ang usapin, si Ronald ay kasama na doon sa delegation. Obviously, alam natin naging stand niya. Oo. But if you remember kasi yung timelines, nangyari muna yung Scarborough Shoals standoff. And then the year following, nagsampa na ng kaso sa Court of Arbitration. Yeah. So those are two different events that are connected. Yes. Hindi kaya ang nangyari yung binabanggit ni Senator Cayetano really was not the Court of Arbitration filing, but a separate pero yung Scarborough Shoals standoff. Kasi binabanggit ni Cayetano doon na ang sabi raw ni Ronald dapat Pilipinas tsaka China lang mag-usap, hindi kasamang US. Parang masangkop yan sa Scarborough Shoal kasi kasama yung US sa Scarborough Shoal kaya nagkaloko-loko Yes. Hindi kasamang US sa PCA, sa Permanent Court of Arbitration. So we will have our mojo and reporters sa Senate na i-clarify yan kay Senator Alan Peter Cayetano. But at the same time, we're also waiting for a more detailed reply from Ronald. So, from ganda makausap si Ronald. Ronald mismo
kausapin. Kaya lang busy siya doon sa Japan ngayon. Ano. So puntahan na muna natin yung mga talagang actual debate kayo na. Pero binasa na po namin ang ending pa rin po nitong kahit nagdebate last week tsaka today, umusad na yung Naipasa ang resolusyon. napasa yung resolusyon na kinokondena yung mga naging aksyon nitong Chinese embassy dito sa Pilipinas. Okay, pakinggan natin yung isa muna dun sa debate kanina sa Senado. Pwede ho bang may alitan, may dispute tayo sa isang country, pero maganda pa rin ang relationship natin? Yes, that is possible. In fact, these disputes can coincide with healthy relations in other aspects. Can we have good relationship with China despite our dispute in the West Philippine Sea? We could be able to distinguish between our territorial disputes. What is the point of order? The statements of Senator Pangilinan, the nature of his statements. Kayo na mag-research kung ano statements na yun, Mr. President. Sabi niya, pwede daw yun eh. Mr. President, I-research na lang daw natin. I'm not yet done. No, that's why I Philippine officials, Mr. President, including that's why I gave a point of members order. of the Senate. May I just be? I am still. It's a point of order, Mr. President. A point of order precedes your precedence. Mr. President, Maybe Mr. President, maybe ask the minority floor leader to state the point of order. Which part of the rules was Mr. President, which part of the rules was Wala. violated? I'm making a point, Mr. President, that you cannot make a motion and then say, i-research mo na lang yung laman. Sabi kasi niya, pwede mo daw ipasa to, tapos nandyan naman yung nature. Ano ngang statement? Mr. President, So, in the this is a same manner, debate. Mr. President, I Where admit, is the point my of order? motion, may I finish? Where is the point my of order, motion Mr. President? Where is the point of our order? Session is suspended. Okay, so nasuspend nung portion na yon pero eventually, yun nga. Tawa si Gabok. Natatawa na lang. Ano yan eh? Hindi ka Nagtataas natatawa. ng boses. Yung una, umere yun before pumasok sa broadcast ang Storycon nyo kanina. Tapos itong mas mainit na balitaktakan happened nung naka-air na kayo at in-interview niya yata si Malawi. Polo. Si Polo Martinez. So kaya natawa si Ed ngayon lang yung nakita na nagkataas at ng boses. Hindi, nagulat siya nagtataas ng boses si Kiko. Senator Kiko. Yes, Kasi yes. sobrang, chill, zen. Well, actually, I'd say si Kiko's usually boring. Talaga di ba sa simula niya para we know that sabi ni Senator Alfie Recano that Senator Pangilinan advocated for agriculture for almost 15 years. Mga ganyan. Mga ganun yung mga simula na ang ending sigawan. Anyway, so yun nga, sa ending po niyan, lumusot pa rin sa Senado yung resolusyon na kumukondena nga sa mga pahayag ng ilang opisyal ng Chinese Embassy laban sa mga opisyal nga po ng Pilipinas. Okay, so yun ang ending niyan. Pero may isa pang nasa issue tungkol sa West Philippine Sea. Or, KIG. Kalayaan Islands Group. Group. Ayun. Yan po, ang KIG. No? So, yan po si Senator Marcoleta. Nalito ako kaya tuloy KGI sa Oo. Kalayaan Island Group po. Kalayaan Islands Group. So, alam nyo, over the weekend, inimbitahan na nga po siya ni Commodore Tariela na halika kasama ka sa amin po sa pupuntahan namin. So kayo na sumagot na rin siya. So mabuti i-playback na po natin kung ano ang naging ambush interview kay Senator Marcoleta kanina. Ako po sinasabi na i-give up natin. Ngunit ang pinag-uusapan lang po, yung tubig nila, hindi natin pwedeng i-connect doon sa ating exclusive economic zone. Baka may comment lang kayo doon sa sinasabi ni Tariela na sumama daw kayo sa West Philippine Sea sa Kalayaan Island Group, sir. Pero mas mabuting gawin doon. Bago yun, sabi niyo kay Commodore Tariela, kasama si Justice Garfield. And sino ba yung professor sa iyo? Si Patong Bakal. Para sa isang friendly debate. Bago po yung pagpunta doon. Para sa ganun maayos natin, para sa kapakanan ng ating Baka may comment lang kayo. Okay. Alam nyo, the thing is, hindi tinanggap ni Commodore Tariela yung kanyang kagustuhan na magkaroon muna ng healthy debate, Chiqui, dahil ano ang sinabi niya? Okay lang daw kung kwentuhan,
tingnan ko kung ito yun ha. Pero sabi niya, let us give Senator Marcoleta a chance. I'm sure that he's truly a patriotic public servant who can stand for our rights. Yun. Hindi, ito ko sa okay lang sila kung magkikwentuhan lang daw sila. Okay. Okay. So, yun, sinasabi niya okay lang na kung kwentuhan, kung may socialization, okay lang daw sila na magkita at mag-usap. Pero, hindi na daw dapat pang pagdebatehan ang tungkol sa KIG kasi done na yun. Parang ba't kailangan pang pagdebatehan ang bagay na wala namang dapat pagdebatehan pa. So, yun yung kanya pong sinabi. Pasensya na kayo hindi namin naipalabas dito yung napaka-importanteng reaksyon na yon mula dun sa inimbitahan po ni Senator Marcoleta. Pero yun ang naging latest po dyan sa development na yan. Si Senator Marcoleta ay naging controversial over the weekend, Ed, kasi meron sa mga sinabi about ipamigay yung KIG na kanyang dinedeny at ipinaliwanag, pero naglabasan yung actual interview. Kaya siya nalagay sa ganyang posisyon. Pero ngayon, inimbitahan niya, pero ayaw pumayag ni Tariela. Inimbitahan siya ni Tariela, pero siya okay lang, basta magdebate muna kami. Ayaw ni Tariela ng debate. Yon. Okay? So yan po yung buong kwento sa Marcoleta versus Tariela, mga kapatid. Okay, saan ba kayo dyan? Team Tariela or Team Marcoleta? Ako Team ko. Team Pilipinas ako. Dapat lang. Okay. Maganda sana if we had the quote from Marcoleta himself. Kaya nga on exactly what he said para people can judge for themselves. Yung actual clip, di ba? Merong actual clip na finorward ko sa ating mga butihing kasi yun ay parte ng isang isang CA hearing. Was it CA, no? Yeah. Ito sa CA hearing. Ito ba yung bago yun pakisabi nyo kay Commodore Tariela? Ito ba yun? Hindi rin. Okay. So, mga kapatid, habang yan ay nagaganap, sige ako na to ha, A5 ko na to. Sige, ano tong A5 na to? A5 ko kasi is Oo, iba din yung sa akin. Iba, no? Sige, Pero anyway, hanapin mga kapatid, PBBM event ito pero parang wala na tayong oras para ihayag pa ang mga ginagawa ng presidente. No? Pero ito po yung oil price hike simula Feb 10, 2026. Gasolina, up by 0.60. 60 centavos lang. Kaming mga diesel, 1 peso. Kerosene, ganun din, like gasoline, 60 centavos per liter. Pero puro magtataasan po yan sa February 10 po, mga kapatid, which is bukas. Expected. Tuesday naman usually Yan. Okay. Sige. That's Wednesday pala sinabi. Quoting Marcoleta. Ano ba talaga pagpapatayan natin? We will offer our lives and the lives of our children to die for it, for something that is not even within our EEZ. Ang gawin natin po para madali, i-give up natin ang KIG. KIG's Calayan Island Group. Yun. So yan po yung sinasabi ko, naging controversial na statement na kinailangang i-deny and clarify ni Senator Marcoleta. Ang sagot naman ni Marcoleta is, my detractors are implying that after my interpellation in the CA, I informed them that WPS to be listed in the IHO, we need to deposit maps. Basically sabi niya people were abbreviating the context of his remarks. Sabi niya. I'll leave it there. You have the quotes. You have the quotes. Kayo na po bahala, ha? Tayo naman po, mga butante lahat. Sige. Okay, pakita po natin ang nagaganap po sa NLEX. Although it's a Monday, no? So hindi ko alam kung may activity. Tingnan nga natin. No? Yeah. Di expected. As expected. Wala. Chill naman. Ngayon kaya tayo pumunta ng Baguio. Ngayon tayo pumunta ng Baguio sa Sagada, Ed. Tingin mo. Mabilis kaya tayo makakarating. Basta balik ka lang dito for STL bukas. May Zoom naman May Zoom naman. Pwede, para mabilis yung biyahe. Tito Ronald Ang dami pong galit sa comment section namin tungkol sa mga senador. Pero sige, okay lang yan. So let's all learn from everything. No? Tapos para mas okay po maging mga desisyon natin in the coming pag-exercise ng ating karapatan. Ha? Okay.
So, it's 9:30. Overtime is bawal, so tayo magpaalam na. We'll see you tomorrow mga kapatid. Thank you for watching ST.